Magandang umaga po lahat ng mga ka-YouTuber ng Team Mami Lau. Nandito po tayo ngayon sa Manawag Shrine dito sa Manawag, Pangasinan para magpasalamat sa mga blessing na bigay ni Mama Mary Manawag sa buhay ko at sa ating product na Care and Close product. Kaya samahan niyo po kami sa aking pagpapasalamat at pagpunta sa simbahan ng Manawag Shrine. Kaya tara, samahan niyo na kami. Magpapasalamat mo sa Manila bago uwi ng Tarlac City. Go tayo sa simbahan. Magandang umaga po muli. Andito na tayo sa loob ng Manawag. Ayan. Simbahan ng Manawag. Ayan. Nandito tayo para magpasalamat sa araw-araw na bigay na blessing ng ang Manawag sa buhay ko. Kaya ayan. Tunan mo lahat ng mga paligid ko sa simbahan. Ayan. Pasok na tayo. Ang mga nandito na tayo sa simbahan na Our Lady of Manawag. Ayan. Pasok na tayo sa simbahan ng Pasok dire-diretso mo lang. Holy Mary, Mother of God, pray for us. Ayan, magandang umaga po. Mga ka-YouTuber, andito na tayo ngayon sa simbahan ng Manawag Shrine dito sa Manawag, Pangasinan. Nakikita niyo naman. Kaya papasalamat na tayo bago tayo muna sa Tarlac. Papasalamat tayo sa lahat ng blessing na lahat tinatanggap ng Care and Close product at sa ating buhay na ipagkakaloob ng Panginoon at ng Diyos ng Manawag. Kaya mga ka-YouTuber, nakikita nyo ang ganda ng simbahan ng Manawag. Nakasunod na. Nakikita nyo ba yan, ka-YouTuber? Ang ganda ng simbahan ng Manawag. Ayan po ba, ang paligid ng simbahan. Ang ganda ng kami nakatakot. Tara.
Mga ka-YouTuber, dito na tayo sa statue ng mahal na biring Manawan. Dito sa Manawan ay nakikita niyo ba yan? Ano masasabi niyo mga ka-YouTuber? Di ba nakaganda ng simbahan ng Manawan? Ang Manawan Shrine dito sa Manawan, Pangasinan. Ayan. Nagpasalamat muna tayo bago tayo mutuloy ngayon ng Tarlac City sa mga blessing na natanggap natin sa 3 araw na pag-ikot sa buong Pangasinan. Kaya abangan nyo ang aking YouTube channel mamaya at i-upload na natin. Don't forget, subscribe, like, and alam mo na, follow my YouTube channel. Ayan, mahal na bigyan ng Manawan. Tayo dito sa chapel ng Biring Manawan, ang chapel. Ito ang salikong Duranta. Andito tayo ngayon sa chapel. Ayan. At ito naman po kung Jesus sa kanya kung siya ay namatay na. Ayan. Nakikita niyo po ba yan? Ang simbahan ng Manawan, ang chapel ng Manawan. At ito naman po ang Jesus Nazareno, Nuestro Padre Nazareno. Ayan. Nakikita niyo po ba yan? Dito yan, sa Manawan. At crucifix. At ito naman po. Ang Jesus ang nakapako sa krus. Alam ko, ano sasabi ko. Sa inyong lahat, mga ka-YouTuber, maraming salamat sa pagsama sa aking pag-iikot dito sa Manawan Shrine ngayong araw nito. Kaya, thank you very much, mahal na biking Manawan, mahal na Panginoong Jesus Nazareno, sa lahat ng biyayang pinagkakalog mo, lagi sa Peragos Prada at sa aking buhay na pinagkakalog mo, ang lagi kong malusog na katawan at kalusugan. Mahal na biring Manawan, at Panginoong Jesus, maraming salamat po sa ipinagkalog mong tagumpay sa Peragos ng 5 taon, mag-aani na taon na po na yun. Maraming salamat po. Oh, Jesus. Bye! Dito naman tayo sa mga pointies. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon sa mga koi fish. Ayan. Nakikita nyo ba? Napakadami ng koi fish.
Ayan ang koi fish. Ayan. Ayan, nakita nyo na po ang koi fish dito sa Manawag Shrine. Ayan. Oh, magkukontinue tayo ng pag-iikot. Ayan mga ka-YouTuber, papasok naman tayo sa Eden dito sa garden ng Manawag Shrine. Tara. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayan, mga kayut. Nakikita nyo ba ang crucifix ng ating Panginoon na nagpapaalala na siya ay nagpakahirap para sa ating mga kasalanan. Ayan. Ayan. Bibigyan mo. Ang paligid. Ito lang mga family. Saint Joseph, Saint Mama Mary, at ang si Jesus Christ. Ayan sila. Nakikita niyo ba yan? At ito naman ang hari. Ayan. Diba?